Isang magandang araw mga magulang ko at mga kapatid sa ating mga tagapanood at sa ating mga tagapakinig. Tayo ngayon ay nasa panambitan, ang munting paghinilay sa ating ebanghelyo, lalo't ngayong araw ng linggo. Tayo ngayon ay nasa ika-6 na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. Sa kabila ng ating pinagdadaanan ngayon na naka-stay at home ang ilan sa atin, ang ilan ay nasa GCQ na, ay marapat lamang na patuloy natin ipanalangin yung ating mga frontliners, especially yung aking kaibigan na Bishop Miguel na nasa frontliners ngayon at yung ilang mga kababayan pa natin na nakikipagsapalaran upang suungin yung ating hindi nakikitang kalaban. Ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, ating sama-samang pagnilayan. Ang ating tema ngayon, walang iba, kambal, karibal. Marahil ito ay napanood na natin ngayon at naririnig natin pag sinabing kambal, merong kang kamukha, may kalarawan ka. Pag karibal, ito ay nagre-refleksyon sa ating mga kalaban o yung mga hindi sumasang-ayon sa ating mga kagustuhan. Pagnilayan natin ang mabuting balita mula sa sulat ni San Juan, chapter 14, verse 15 to 21. Ayon dito sa ating banal na ebanghelyo, marapat lamang na ang Panginoon ay nais niyang punuan yung kakulangan, yung kauhawan, yung pangangamba na meron ang mga alagad at ang ilan sa mga nakasama ng Panginoon kung papaano tayo ay makakalagpas sa tinatawag na pinagdaanan ng Panginoon mula sa kanyang kamatayan doon sa krus, sa bundok ng Kalbaryo at sa kanyang muling pagkabuhay. Totoo, ang Panginoon sa kanyang muling pagkabuhay, meron siyang mga paalala sa ating mga alagad kung paano nagsimula ang ating mga alagad sa unang pagbasa mula sa gawa ng mga apostol doon sa lungsod ng Samaria. Sa sulat ni Pedro, dito ay kumikitil yung salita ng sabi nga daw dito ay idambala mo sa puso si Kristong Panginoon. Yung salita na ito mula kay Apostol Pedro, nagkakaroon ito ng isang buhay na patotoo sa mga nakinig, sa mga naniwala at lalo tigit sa mga totoong nagsuko ng kanilang mga sarili. After that, naramdaman nila yung kalinisan ng kanilang puso at ang lahat ng mga nakinig ay naghangad na maramdaman din nila at sila din ay maging kabahagi doon sa proseso ng pagkakaroon ng pananampalataya na sa kabila na kahit na hindi nakikita mula sa mga apostol na ito, sila din ay mahawa. Ganito ang nangyari. Kaya ang mga apostol ay tinutungan sila ng mga kamay at dito sila ay napuspos ng Espiritu Santo. But mind you, hindi lang sila nakinig, hindi lang sila natuto, kundi ang mga nasa banig ng karamdaman gumaling. Ang lahat ng mga naghahangad ng kagalingan, lahat ay pinatnubayan. Napakasarap, lalo tigit sa ating panahon ngayon. Naghahangad tayo ng kagalingan. Pero yung kagalingan pa lang, mula sa panahon ng ating Panginoon, mula sa mga apostol, nagkaroon na ng kasagutan sa iyong pakikinig, sa iyong pananampalataya, sa iyong paniniwala. Nagkakaroon ito ng pagbabago, nagkakaroon ng kalinisan. Natandaan, ang sabi ng mga apostol, dito, sa nakasulat, sa sulat ni apostol, sa gawa ng mga apostol, di ba nang tayo ay magdusa sa tinatawag na kabutihan? Sino ito? Ito yung mga basher, ito yung mga naninira. At kaysa sa tayo ay magdusa sa tinatawag na kasalanan. Sa ating banal na ebanghelyo, ibinabahagi dito na merong isang patnubay at dadalangin ng Panginoong Kristo sa Ama upang tayo'y pagkalooban niya ng patnubay. Walang iba, hindi ang Espiritu Santo. Totoo, the Holy Spirit is totally manifest sa lahat ng mga gawa sa pamamagitan ng mga patotoo ng sulat ng mga apostol na kapiling nila ang banal na presensya ng Panginoon.
Panginoon. So lahat ng mga nakikinig, lahat ng mga naniniwala, they are totally changed. Tandaan natin, bilang sa pananampalataya, what is your advocate? Mula nung tayo nabinyagan, mula nung tayo naging Kristiyano, mula nung tayo ay nagbalik loob, ano ba ang iyong advokasya? Dapat alam natin, kung si Kristo ay naparito, ang advokasya niya ay makapiling niya tayo doon sa kaharian na wala ng kamatayan, na wala ng kagutuman, dapat similar. Kaya nga, kambal karibal eh. Dapat parehas, kambal, hindi nagiging karibal. And mind you, no? Kung tayo ay itinuturing ng Diyos, no, na nagiging defender, hindi destroyer. Pag tayo ay defender, dapat yung kanyang mga salita namumutawi, nakikita sa atin. Kasi kung tayo yung mga Kristiyano, pinapatnubayan na tayo ng guided ng Holy Spirit, ito ay nakikita sa ating mga gawa. Nakikita ito sa ating pang-araw-araw. Kung paano natin isinusuko araw-araw yung ating mga sarili. O, defender ako, kaya ano? Kaya pangit ang sagot ko, kaya ako'y nagtatampo. Defender ako kasi tatamaan yung ego ko. Defender ako kasi napahiya ako. Defender ako kasi giluhati ako. Defender ako kasi pinagdamutan ako ng kalayaan. Pinagdamutan ako ng kakayahan. Pinagdamutan ako ng karunungan. Hindi ganun ang pagiging isang defender as a Christian. At sabi dito sa gawa ng mga apostol, di ba naman tayo ay magdusa sa kabutihan kaysa tayo ay magdusa sa paggawa ng kasamaan. Kasi si Kristo, like Christ, no, sa kanyang pagparito sa mundo na ito, gumawa siya ng mabuti, nagpatotoo, at nagpatotoo sa lahat ng bagay, pero nagdusa dahil sa pagmamahal niya sa sangkatauhan. Maging mahinahon, sabi si Kalong pagbasa, dapat tayo laging mahinahon. Gamitin ang salitang mahinahon. Bakit? Kasi as a teacher, as a teacher, from the word of teacher, dapat ito ay nangangasiwa siya. Nangangasiwa siya ng lahat ng isang pamamaraan. Sabi na nga, ang Panginoon, tinatawag siyang master, guro, or teacher. Teacher, tagapagturo. Pag ikaw ay nagtuturo, dapat ikaw mismo nakikita sa atin mismo kung paano tayo nagsisimula little by little. Walang perpekto sa mundo na ito. Kung ikaw man ay dating pangit. Anong pangit? Pangit ang ugali. Pangit ang pagkakasimula. Okay lang yun. Bakit? Kasi gaya ng mga apostol, pangit din. Pangit din sila nung sila ay natagpuan. Pangit saan? Kasi sila ay nakababad. Pangit. Yung aura nila pangit. Bakit? Kasi nasa bingit sila ng pagkakasala. Pag ikaw ay sa makasalanan, pangit ka. Pero pag ikaw ay punong-puno na tinatawag na kabutihan at nagsusumikap, nagsashine, nagbabago ito. Bakit? Because you are guided. Guided ka ng Holy Spirit. Kaya mga magulang ko at mga kapatid, tandaan natin, no? Kung tayo ay nangangarap lagi doon sa kaharian ng Diyos, no? Ito yung madalas sinasabi, gusto kong maging kabahagi sa kaharian ng Diyos. Pero ang requirements niya is napaka-simple, pero matinik. Simple, pero suwabe. Kung kaya nating i-modify yung ating mga sarili, kaya nating i-control, kaya nating magmanifest na ang Diyos na ito ay nagpapatotoo siya sa atin araw at gabi. Kaya nating magmanifest na ang Diyos na ito ay hindi nagkulang at hindi siya nagdalawang isip na ikaw ay maging Kristiyano, na ikaw ay isang binyaga. Ganon ang nais niya. At isang habili ng ating Panginoon, if you love me, keep my commandments. Ito naman totoo yun. Mahal mo ba ang Diyos? If you love God, obey and keep. Isabuhay mo yung kanyang mga banal na utos. Yun yung pinakamahalaga dito. Kasi ang Diyos sa kanyang pagmamahal, sa sunod, ang gusto niya, tayo ay maligtas. Tandaan, meron tayong patnubay, meron tayong kakambal, no? At hindi siya kambal. Ang kakambal natin, walang iba,
ang larawan, ang aura, ang banal na espiritu ng ating Panginoon, na dapat siya yung nakikita sa atin ng ating kapwa, na dapat siya yung nananaig sa atin, na dapat siya yung nangunguna sa atin, hindi tayo ang nangunguna. Ang patnubay, hindi siya karibal. Ang patnubay ay hindi siya hadlang. Ang patnubay ay ating katuwang tungo sa kaligtasan. Samahan niyo po ako sa isang munting panalangin. Ave Maria Purisima, sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos maawain, salamat sa biyayang buhay na pinagkatiwala mo sa amin. Basbasan niyo kami sa tuwinga, sa aming mga listeners, sa lahat ng mga nanood. Patnubayan mo ang bawat pamilya, ang bawat isa sa amin. Patuloy nawang mapukaw sa aming puso't kaluluwa ang iyong mga banal na salita, upang patuloy namin itong maisabuhay at patuloy namin madama ang iyong banal na presensya. At protektahan niyo po ang aming mga mahal sa buhay, lalo tigit ang aming bansa na pinagdadaanan po ngayon ang isang krisis, ang pandemya. Lahat ng ito ay aming samo sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen, Amen, Amen. Ave Maria Purisima, sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po.